Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Masya Allah, isang mapagpalang gabi. Uh, Ramadan Mubarak muli sa mga kapatiran natin. Sa kapintulutan ni Allah subhanahu wa ta'ala, mga kapatid sa Islam, ay tayo po ay tatalakay ng isang isang hadith ni Propeta Muhammad sa makanyang kapayapaan. Ito ay patungkol sa paggawa po ng kabutihan. Ang kabutihan na ito mga kapatid ay napakadali at napakalaki ng gantimpala. Napakalaki ng gantimpala kahit sino kayang gawin, mayaman man o mahirap, may sakit o walang sakit, nagaaral sa islam o hindi nagaaral may posisyon o walang posisyon, kahit sino, kayang-kayang gawin ang kabutihan na ito. At napakalaki po ng gantimpala, ang sino mang tao, ang gawin niya ang bagay na ito. Hindi lingit sa ating kaalaman mga kapatid na napakarami ng pintuan ng mga kabutihan napakaraming pintuan ng kabutihan. May mga tao na biniyaan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng pagsasalan ng tahajjud. Kung baga, gabi-gabi, siya ay nagsasalan ng tahajjud. At may mga tao naman na pinagpala sila, sila ay ginabayan ni Allah, biniyayaan ni Allah subhanahu wa ta'ala na laging nag-aayuno. Kada, hindi lang ang pag-aayuno kasi sa mga kababayan po natin, hindi Muslim, hindi lamang po ito sa buwan ng Ramadan. Ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadhan, ito po ay mandatory o obligasyon ng bawat muslim. Bawat muslim na may lakas ng katawan, may malusog na pangatawan, walang sakit, at nasa wastong gulang kapag tinubuan na ng buhok sa kanyang mga pribadong katawan, sa lalaki at sa babae, o kaya nag-wet dream na si lalaki at si babae, at sa babae naman kapag nag-mince na, obligado na sa kanila ang mag ayuno Sa madaling salita, ang bata at yung tao na walang wala sa pag-iisip, hindi sa kanila obligado mag mag-ayuno. Hindi sa kanila obligado mag-ayuno. So, ang pag-ayuno, hindi lamang sa buwan ng Ramadan, maging sa ibang buwan, ito po ay sunna, kumbaga, ma uh, mainam sa isang tao, ang nag ng tatlong araw kada buwan. Ibig sabihin, tatlong araw kada buwan ay nag ng isang Muslim. So, ito ay kabilang sa mga kabutihan. May mga tao naman na binuksan sa kanila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kabutihan ng pagbabasa ng Quran. masya Allah, araw-araw, gabi-gabi nagbabasa ng Quran. Mayroon naman tao na laging nagdidikir kay Allah. Saan man siya naroon, ibig sabihin lagi niyang inaalala si Allah. Nagkasabi ng Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. At mayroon naman mga tao na binuksan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanila ang pagsasaliksik ng kaalaman. Mula bata hanggang tumanda, nag-aaral na lamang sila. At may mga tao naman na uh, nagdadawa, nagtuturo at ito yung kabilang sa mga pinakamainam na gawain yung pagtuturo at pagpaparating ng Islam. At may mga tao naman na binuksan sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala ang pagbibigay ng kawang gawa o pagbibigay tulong sa mga may hirap. O baga, gustong gusto niya tumulong sa mga may hirap. So ang lahat ng ating nabanggit ay ilan lamang sa mga kabutihan kabutihan. Sapagkat ang mga pintuan ng kabutihan ay napakarami. At ilan lamang yon May mga tao na masyadong mapagmahal sa magulang. Bar! Napakabuti sa kanyang dalawang magulang. Mabuti sa kanyang asawa. Mabuti sa kanyang mga anak. Mabuti sa mga tao. Laging nagluluto, nagpapakain sa mga may hirap, sa mga tao. Napakaraming kabutihan eh. Tapos lagi nakangiti. Ito yung ginagawa niya, kangiti siya. So napakaraming kabutihan mga kapatid. At yung taong pinagkauti, pinagkaitan ng kabutihan, siya yung nalugi dito sa mundo. Yung tao na pinagkaitan ng anumang kabutihan. Kaya sa, sa mga kapatid natin sa Islam, kung anong bagay ang magaan para sa'yo, gawin mo. Tahakin mo yung bagay na yan. Kung halimbawa, magaan sa'yo yung pagbabasa ng Quran, magbasa ka ng Quran araw-araw. Alhamdulillah, napakalaki ng gatimpala ng pagbabasa ng Quran. Magaan sa'yo ang paggalang sa magulang, paggalang sa nanay mo, sa tatay mo, hindi mo sila iniiwan, lahat ng pangailangan nila, tinutugunan mo, manatili ka dyan. At napakaraming kabutihan mga kapatid tulad ng sinabi natin. Napakaraming pintuan ng kabutihan. Yung pagdidikir kay Allah, napakalaki ng reward, yung pag-aala sa Kanya. At mayroong kabutihan na ito yung gusto kong uh, bigyan ng pansin sa gabi na ito. Napakasimple lamang nito na mga kapatid. Kung hindi mo kaya yung mga bagay na ating nabanggit, hindi mo kaya. Ang kabutihan na ito, ang gawain na ito, ay napakadali lamang kahit nasa bahay ka, kahit naglalakbay ka, nagdadrive ka, no? o kaya nakasakay ka, nasa eskwelahan ka, nasa trabaho ka, nasa labas ka, naglalaro ka, pwede mong gawin yung bagay nito. Pwedeng pwede mong gawin. At kahit sino pwedeng gawin, mayaman man o mahirap, may sakit o wala, kayang gawin ang bagay na ito na napakalaki ng gantimpala. At ito mga kapatid, ang bagay na kung saan yung pagtukoy sa kabutihan. Yung pagtukoy saan? Sa kabutihan. Tayib. Papaano ito? Ang sabi ni Propeta Muhammad SAW, ito ay hadith ni Abu Mas'ud, Rukba bin Amar al-Ansari, kanyang sinabi, sinabi ni Propeta Muhammad SAW, Man dalla ala khayrin falahu mitla ajri fa'ilihi. Sino man ika isa ulo po natin ang hadith na ito. Sino man ang tumukoy sa isang kabutihan. Sino man ang tumukoy sa isang kabutihan. Para sa kanya, ang gantimpala mag, ng taong gumawa ng kabutihan na yun. Ang ibig sabihin, siya ay magkakaroon ng gantimpala na tulad ng gantimpala ng tao na yun. Ang halimbawa nito, yung pagpapakain yung pagpapakain. Meron kang tinuruan na isang tao. Bro, alam mo ba yung pagpapa sa buwan ng Ramadan, yung pagpapakain sa buwan ng Ramadan, yung pag uh, sa mga tao, yung magpapabreak ka ng fasting nila. So, sinabi mo sa kanya yung reward. Ang sabi ni Propeta Muhammad SAW, sino man ang magpakain ng taong nag-aayuno, siya ay magkakaroon ng reward na tulad ng gantimpala ng taong nag-aayuno na yon na hindi nakakabawas sa kanyang gantimpala. Ibig sabihin sa gantimpala ng nagpakain. Ngayon, binanggit mo yung hadith na ito sa isang tao, tapos ginawa niya, meron kang reward na makukuha doon. Na katulad ng tao na gumawa ng kabutihan na iyong tinukoy sa kanya. Ang halimbawa pa nito, yung pag-share ng mga video, mga kapatid, napakasimple lamang, yung pagtukoy ng kabutihan. Doon, may pag-aaral doon. Hindi ka nag-aaral, busy ka. Doon may mga lecture. Hindi ka nakakaten, pero tinutukoy mo yung mga tao. Subhanallah, si so, mga tao na nakakakuha ng aral na natututo sa kanilang pananampalataya, dahil ikaw ang naging dahilan, may reward ka makukuha doon. Share, share ka lang. Turo ka lang ng turo. Pero doon may nagbibigay ng kaalaman doon. Doon uh, may mga nangangailangan. Ang ginagawa mo, share ka lang share. Kahit yung mga pag-share ng video, mga kapatid, sa Facebook. Napakadali lamang, di ba? Isang, is, share lamang. Yung mga aral sa Islam, mga Quran, mga Hadith, ni Prophet Muhammad SAW, mga Islamic lectures, napakadali lang i-click. Isipin mo, sabihin natin, alam mo yung tinuturo. Alam mo ang tinatalakay ng ustad o yung pinag-usapan. Ngunit, share mo yung iba nalaman nila, ikaw ay makakakuha ng reward tulad ng tao na natuto sa Islam. Nang dahil sa pag mo ng video, pag mo ng mga pamphlets, nagabayan sila, ikaw may pamphlet ka sa bahay, may mga babasahin ka, hindi mo binabasa. Binigay mo, natuto sila, may reward ka ron. Kahit hindi mo nabasa 'yon. So, mga kapatid, hindi ba napakarami yung gawain na ito, yung pagtukoy sa kabutihan para sa iba, napakalaki ng gantimpala. Ayon sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu wasallam, ikaw ay makakakuha ng gantimpala tulad ng gantimpala ng taong ginawa yung kabutihan na yun. Alam mo yung gantimpala na ang pagtulong sa taong balo o sa babae na balo, sa taong mahirap, ay para nakikiba ka sa landas ni Allah. Sinabi mo yung hadith na ito. sinare mo. Tapos may mga tao na dati walang pakialam sa mga balo, walang pakialam sa mga hirap. Nung sinare mo yung hadith na yun, ginawa nila, ikaw ay makakakuha ng gatipala. At sinabi pa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kabilang buhay, sa kabilang buhay, ana wa kafilul latim kahatain. Itinuro ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya sa kabilang buhay, ako si Propeta Muhammad sallallahu alaihi at ang tao na sumusuporta sumusustento sa taong, sa bata na uh, walang ama, walang ina. Walang ama, hindi, ah, walang ama. No? Yung walang ama, yung yatim kung tawagin. Yung yatim, yung walang ama. Namatay yung kanyang tatay, bata pa lamang siya. Sa kabilang buhay, si Propeta Muhammad SAW magkasama, ganito lamang sila, magkadikit sila. Sino? Si Propeta Muhammad at yung tao na tumutulong sa tao na walang ama. Kaya mga kapatid sa Islam, yung pag-share natin ng kaalaman, yung pag-share natin ng mga video, napakasimple lamang. Pero bakit hindi natin gawin? Bakit hindi natin gawin? Bro, may paiptar doon. Alam mo na ano na may kainan, tapos tinutukoy mo lamang kasi yung yung kainan na yon, kung pangkalahatan yon, ibahagi mo sa iba. 'Di ba? Sabihin mo, bro, doon may, may, kainan doon. Tapos pupuntahin mga tao. May mga tao na subhanallah, para sa kanila, mabagat yung ganitong ano, bagay. Yung pag-share ng kaalaman. Pinagkaitan sila. Samantala, napakadali lamang yung pagtukoy sa kaalaman. At yung mas subhanallah, yung uh, parang malayo sa kapatiran, yung isang tao, halimbawa, may isang uh, sheikh, halimbawa, na nagahanap ng mga sinasuportahan. Kung baga, tao na matulungin siya. Tapos nakilala ni brother nakilala niya yung tao na yun. At alam niya yung tao na yun tumutulong sa hirap tumutulong sa mga nangailangan. Ang ginagawa niya, hindi niya pinapakilala yung sheikh na yun sa kanyang mga kaibigan. Hindi niya ipinapakilala sa kanyang mga kakilala. Bakit? Kasi natatakot siya na kung makilala nung tao na yun, yung mga kaibigan niya o yung mga kamag-anak niya, yung kakilala niya, mahati na yung pagtulong ng tao na yun. Kung marami na silang tutulungan. Dati, siya lamang yung tinutulungan. Ngayon, nakilala siya ng tao na mabait na yun, dumami yung tinutulungan niya. Subhanallah, ito ay kakulangan ng pananampalataya kapatid sa Islam kung may alam kang kabutihan tukuyin mo sa iba ibahagi mo sa iba huwag mo ipagkait 'yan yung sinabi ni propeta Muhammad sallallahu alaihi kaalaman lamang kahit subhanallah isang hadith hindi mo alam sa isang hadith sa isang hadith maaring mabago ang buhay ng isang tao ang ano yung halimbawa nito ang sabi ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam istausu bin nisa'i khaira makitungo kayo ng, mga ng mabuti sa mga kababaihan. Makitungo ng mabuti sa mga kababaihan. So, hindi mo alam may tao na laging galit sa kanyang asawa, galit sa mga babae. Nung nabasa yung hadith na ito, nagbago siya. At hindi lamang yun. Mayroon pang hadith si Propeta Muhammad wasallam Kanyang sinabi, La yu'minu ahadukum hatta yuhibali akihi, ma yuhibali nafsi. Hindi maging ganap ang pananampalataya ng isa sa inyo hanggat hindi niya naising mahalin ang kanyang kapatid na Muslim tulad ng pagmamahal na sa kanyang sarili. So nababago yung buhay ng isang tao sa isang hadith o sa isang talata sa Quran. At napakarami pang mga magagandang hadith. Katulad din ni Propeta, nang sinabi ni Propeta Muhammad SAW na yung ng uh, pananampalataya, yung antas ng pananampalataya, ito ay uh, ang pinakamababang antas ng pananampalataya o kabilang sa antas ng pananampalataya, yung pagtanggal ng dumi sa daan. Halimbawa nito, may mga bubog sa kalsada. May mga bubog sa kalsada. O kaya may mga tinik. Ang ginawa mo, nilinis mo, tinanggal mo. Kasi maaaring may mapahamak dyan. Di ba? Maaaring may madiskrasya dyan. Maflatan ng gulong. Tapos madiskrasya sila. Eh, ikaw tinanggal mo, nilinis mo, naligtas sila sa kapahamakan. Kabilang ito sa pananampalataya. So, mga kapatid, yung pag-share lamang ng hadith o isang talata sa Quran, maaaring mabub, mab, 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 uh, mabago ang isang tao at mayroon din sinabi si si Allah Subhanahu wa Ta'ala, la Allah, Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Sa isang kaganapan, hindi mo alam, baka mayroong plano si Allah na mas mainam at mas mabuti. Ang tao na problemado, ang tao na namatayan, kung makita ang talata na ito, iisipin niya kagad yung nawala sa kanya, baka mayroong mas mainam, mayroong mas mabuti. Kaya nababago ang buhay ng tao. Ang halimbawa pa ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Banda Quran, Alif Lamim, Ahasiban na su ay yutraku ay yakulu aman na wahum la Talata ito. Ang sabi ni Allah, inaakala ba ng mga tao na sapat na nasabihin nila ang la ilaha ilallah. Walang Diyos liban kay Allah. Ibig sabihin, Muslim ako. Naniniwala ako kay Allah. Sapat na ba ito? At hayaan na lamang namin ba sila na hindi namin sila susubukan? Hindi. Ang pagsabi ng la ilaha ilallah, ang maniwala ka na walang ibang Diyos liban kay Allah, yan ay may kaakibat na pagsubok dito sa mundo. Maraming suliranin na iyong haharapin kapag ikaw ay naniwala kay Allah. Na rin yung ng kapwa, pag panlalait, pag-aalipusta ng iba, at maaaring humanto pa sa pagpatay. Kaya nga, eto yung mga, uh, yung mga video ko sa mga nanonood sa atin ngayon. Ano? Yung mga nanonood sa atin ngayon. Uh, tayong video rito na kabutihan lamang ang hangad natin. Pero yung iba nating mga kababayan na hindi muslim, uh, iniinsulto tayo, nilalait tayo, pinagtatawanan tayo. Si Propeta Muhammad s.a.w. kung ano yung sinasabi sa kanya, si Allah taala kung ano yung sinasabi sa kanya. Samantalang ang Panginoon ng mga Kristyanong Arabo na mas nauna pa sa Pilipinas, mas nauna pa sa mga Romano. Sapagkat yung mga, yung mga Arabo na ito taga-Palestine at si Jesus ay taga-Palestine. Nauna pa silang mga Kristiyano at ang, pang, ang pangalan ng kanilang Panginoon ay Allah. Tapos iniinsulto nila tayo, si Allah niya, ganito, ganyan, gabay na sila ni Allah. So sa madaling salita, tayo ay nagutos ng mabuti at ng ng masama, makakarinig tayo ng masasamang salita sa kanila. Yan yung sinasabi sa na Quran, na hindi sapat ang pagsabi ng La ilaha illallah at hindi na tayo susubukan ni Allah. Sa pagsubok, may resulta yan, ang sabi ni Allah. Wala kadafatan na ladina min qabalihim. Tunay na sinubukan namin ang mga nauna sa kanila. Mga pagsubok na matayan sa buhay. Ang iba, hinati yung katawan. Sa ulo, hinati yan. Dahil sila ay naniniwala kay Allah. May, may mga ganyang kwento sa Suratul Buruj, sa tafsir ng Suratul Buruj. Dahil siya ay naniniwala kay Allah, ang iba naputulong kamay, ang iba pin, pinatay, ng, pinatay yung mga mahal nila sa buhay, pinatay sa harapan nilang kanilang nanay, ang kanilang tatay, tulad ni Ammar bin Yasir, di ba? mga sahaba, mga kasamahan ni Propeta Muhammad SAW. So ang pagsubok, ang resulta niya, ang sabi ni Allah sa pagsubok, falaya'laman na Allahu ladhina sadaku, dahil sa mga pagsubok, nakilala ni Allah yung mga taong tapat. Yung totoo na sila ay nagsasabi na walang ibang Diyos maliban kay Allah. Dahil saan? Dahil sa pagsubok. At nakilala rin ni Allah yung mga taong sinungaling, yung mga taong hipokrito, yung mga taong nagpapanggap na sila ay naniniwala kay Allah. Dahil saan? Dahil sa pagsubok. Nung sila yung namatayan sa buhay, bakit siya pa? O Allah, sana ako na lamang. Ya Allah, naging mabuti ako sa'yo. Sinunod ko yung mga ginagawa mo. Nilayon ko yung mga pinagbabawal ko. Pero bakit siya namatay? Bakit nalugi ako? Bakit nabagsak ako? Kung baga, sinisisi ang Diyos. Kaya mga kapatid, mag-share lamang tayo ng mga kabutihan. Mag-share tayo ng mga aya, ng mga hadith, ng mga video. Napakadali lamang eh. Pero, marami hindi nag-share. Bakit? Dahil yan yung shaitan binubulungan sila. Hindi naman nila maintindihan yan. Hindi kaya arukin ng isipan ng iba yan. Bakit may share? Kaya nga ito, halimbawa na ito, itong live natin. Ang live natin, uh, meron tayong 179 o 180 na nanonood. Ilan dyan yung nag-share ng video natin? Hindi po ba? Kaya mga kapatid, napakasimple lamang ng paggawa ng kabutihan. Hindi mo alam sa isang talata ng Quran na iyong sinishare o yung mga Islamic videos na sinishare mo. Kahit hindi ka nakikinig. Basta yung pinagkakatiwalaang ang tao na nag, nagbabahagi ng kaalaman, ang tinuturo niya ay tama at mali, hindi ka nakikinig sa kanya. Sabihin natin, never ka nakikinig sa kanya. Pero alam mo na yung tao na yan ay mapagkakatiwalaan. Alam mo na yung tao na yan ay nagtuturo ng mabuti. Ang ginagawa mo, share ka lang, share. Class, kahit hindi ka nakikinig. Subhanallah, hindi mo alam baka mayroong tao na magagabayan ni Allah dahil sa pakikinig niya ng video na yan at ikaw ay magkakaroon ng gantimpala. At, at ang mas malaking gantimpala dyan, mayroong hindi Muslim. Mayroong hindi Muslim na mapapakinggan yung video na iyong sineshare, tapos siya ay mag-Muslim. Dahilan ng kanyang pag-Muslim. Ito mga kahapon nga eh, uh, mayroong taga Fuwailik na lugar. Fuwailik. Mula Buraida hanggang Fuwailik, uh, si brother Oliver, si brother Oliver, salam kay brother Oliver, Nagsyahada siya kahapon. alin yung dahilan mga kapatid? Na napanood niya yung video ko at si Casey, si Ibrahim Casey, na magkasama kami. Tapos, sabi niya, totoo yung sinasabi ng dalawa na yan. Hanggat siya pumunta rito mula Fawailik hanggang Buraida. Isang oras may git yung biyahe. Pumunta rito para lamang magmuslim. Isipin niyo yun? Dahil siya pag-share ng video. Hindi ko alam kung sino yung nag-share ng video. Ako ba? O si Casey? O baka yung ibang mga kapatiran na nag-share ng video. Kaya sa mga kapatiran, Share lamang kayo mga kapatid, yung mga sheikh natin, ng mga kilala, na napapanood natin palagi sa social media, na mapagkakatiwalaan naman sila sa kanilang kaalaman, share nyo yung kanilang kaalaman, ang kanilang mga video. Di ba? Wala naman mawawala eh. O baka naman nahiya tayo, kung mag-share tayo ng mga Islamic video, sabihin na banal, ayun, tingnan mo si sister, tingnan mo si brother, parang nagbabagong buhay na. Huwag mo silang papansinin. Kasi ang, ang hanap mo ay gantimpala at reward ni Allah. Tulad ng ating sinabi kanina, sa isang talata, mga kapatid, sa isang talata, maaaring mabago ang buhay ng isang tao. Maaaring mabago ang buhay ng isang tao. Maaaring magabayan ang di-Muslim tungo sa Islam dahil sa isang talata at dahil sa isang hadith. Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, وَمَيْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلَّهُ مَخْرَجَ Talata na ito. Ang sabi ni Allah, sino man ang magkaroon ng takot kay Allah, ang pangingilag sa paggawa ng kasalanan at pagsunod sa kanya, sino man ang tao na taglayan niya ito, yaja'al lahu makhraja. Gagawan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala ng labasan. Labasan saan? Sa mga pagsubok. Sa mga suliranin sa buhay. Malungkot ang buhay niya. Miserable ang buhay niya. Gagawa si Allah subhanahu wa ta'ala ng pintuan parang na iyong dadaanan para malagpasan yung pagsubok na yan. At ang kasunod, وَيَرْزُقُهُ مِنْ min لَا يَحْتَسِبِ at bibiyayaan siya ni Allah ng biyaya na walang katumbas. Hindi kayang bilangan, bilangin yung biyaya na ipagkakalob sa kanya. Sino? Yung taong nagkaroon ng takot kay Allah. Una, gagawa si Allah subhanahu wa ta'ala ng daan para malagpasan ang mga pagsubok, ang mga suliranin. Kapag ano? Kapag matatakot siya kay Allah. Susunod at lalay sa kanya, ipinagbabawal. Makhraja. Pangalawa, pangalawa, mayroon siyang biyaya na matatamo dito sa mundo at sa kabilang buhay na walang katumbas. Ang tao, kung mababasa yung talata na ito, walang takot kay Allah, maaari magbagong buhay siya. Dahil saan? Dahil sa pag-share mo ng mga video, sa pag-share mo ng mga hadith, mga talata sa Quran, share ka lang na share. Sabihin natin na alam mo, o di kaya hindi ka nakikinig ng mga video, o kaya hindi mo binabasa yung mga hadith o yung mga talata, pero alam mo yung yung tao na nagbibigay ng paalala is mapagkakatiwalaan, share ka lang ng share. Yung friends mo, binasa yun, nakakuha ng aral. Ikaw ay magkakaroon ng gatimpala tulad ng gatimpala nung taong naggabayan dahil sa pag-share mo, kapatid. At isa nga sa mga uh, maganda rin kwento rito na nangyari, si brother Muhammad de la Peña, kaawaan siya ni Allah, isa sa mga daya mga mga noong daiya matanda na uh, kumbaga tumanda sa pagsalarangan ng daawa, kaawaan siya ni Allah ang lagi niyang kinukwento nung sabat ha sa may nagbigay sa kanya ng babasahin nagbigay ng babasahin pamphlet hindi niya kilala tapos binasa niya lamang ito hanggat sa siya ay nagmuslim at after niya magmuslim hindi ito sa, hindi, kumbaga hindi rito natapos yung kwento nagabayan siya ni Allah yung tao nagbigay ng pamphlet sa kanya may reward tapos mga kapatid tingnan niyo naging daiya siya, naging marangal na daiya, kilalang daiya, nagkaroon siya ng mga, uh, nagsulat ng mga babasahin, mga pamphlets, siya si Muhammad de la Peña, kaawaan siya ni Allah. Yung mga taong nagabay niya sa Islam, kasi marami rin siya na pamuslim eh, marami rin nagmuslim dahil sa kanya. May reward dito yung Arabo na nagbigay sa kanya ng pamphlet na hindi marunong magsaltan ng Tagalog. Ang gawain niya nito magbigay ng pamphlets. So ganito tayo mga kapatid, ako, ikaw, mag-share lamang tayo ng mga kabutihan. Mag-share lamang tayo ng mga paalala para tumibay ang ating pananampalataya kay Allah, lumakas ang ating iman, maging matibay tayo, at matuto tayo sa Islam. Napakadali lang mag-share, di ba? Share ka lamang. At kapag ang tao ay namatay, tignan niyo mga kapatid, dahil sa sinabi natin, napakalaki ng reward na ito. Kapag yung tao ay namatay, at mayroon siyang Facebook account, o TikTok, mayroon siyang Twitter, Instagram, meron siyang channel sa YouTube. At yung mga ina-upload niya ipawang kabutihan lamang, kahit wala na siya sa mundo, kahit namatay na siya, yung mga taong nanunood ng kanyang mga sinishare, siya ay makakakuha ng gantimpala. Bakit, bakit natin ipagkakait sa ating mga sarili yung gantung kalaki ng reward? Ganitong kalaki ng gantimpala? Isang click lamang, share. Share. Di ba? Magbabahagi ka lamang ng kaalaman, napakadali lamang. Bakit hindi natin ito gawin? Huwag natin ipagkait mga kapatid yung kabutihan. Tulad ng sinabi natin, napakaraming pintuan ng kabutihan. Pagbibigay ng sadaka, pagbibigay ng kawang gawa, pagtuturo ng Quran, pagbabasa ng Quran, pagtuturo ng tamang akida, pagdadawa, yung pagiging magalang sa magulang, pagiging mabuti sa mga kamag-anak, yung pagpapatayo ng mga masjid, ng mga madrasa, yung pagsasala ng tahajud, gabi-gabi, yung uh, pag-aayuno, pagdidikir kay Allah subhanahu wa ta'ala, yung tumulong ka sa mga nangailangan, sa mga balo, sa mga ulila. So napakaraming pintuan ng kabutihan. At kabilang sa pinakamalaking reward na sinabit na ating uh, pinag-usapan dito, napakalaki ng reward yung pag-share ng kabutihan. Ibabahagi mo lamang at yung hadith na ating sinabi kanina na sinabi ni Propeta Muhammad sa mga kanyang kapayapaan, Mandalla ala khair, sino man ika ang magtukoy ng kabutihan, siya ay magkakaroon ng gantimpala, falahu, mitla ajri fa'ilihi. Siya ay magkakaroon ng gantimpala tulad ng gantimpala nung taong gumawa ni, ng kabutihan na yon, So, parehas kayo ng reward, kapatid. Mayroon kang gantimpala. Bakit mo ipagkakita sa sarili yung pag-share? Nagdadrive ka, makakita ka minsan, pahinga ka sa stoplight kabutihan to ah. Turo to ah. Share mo. Halimbawa nito yung pag-aaral sa Saudi Arabia. Yung pag-aaral sa mga paaralan. Na libre. Share mo. Bahagi mo. Kung hindi mo kailangan, yung iba nangangailangan. Ito yung lagi mo iisipin kapatid. Hindi mo kailangan, pero yung iba ay nangangailangan. At, kabalik naman nito Ang tao na gumagawa ng kasamaan at nagtuturo ng kasamaan, ganun din. Siya rin ay makakuha ng kasalanan dahil siya yung naging dahilan sa paggawa ng kasalanan. Kaya mga kapatid, yung pag-share natin sa Facebook, pilitin mo na wag mag-share sa Facebook, sa YouTube, sa Instagram, sa Twitter, o anumang balita yan. Wag na wag kang mag-share ng kasamaan. Yung mga may music, yung may mga nakahubad, o yung mga video na walang say-say. Tulad ng sinabi natin, kapag namatay tayo, yung mga sinishare natin, yung mga natin sa ating mga page. Kahit wala tayo sa mundo, kapag ito ay masama, makakuha pa rin tayo ng kasamaan. Dahil tayo yung naging dahilan na kung bakit naligaw yung tao, kung bakit nakagawa ng bida yung tao, kung bakit siya ay sumuway kay Allah subhanahu wa ta'ala. At kabalik naman, kahit wala tayo sa mundo, kapag may mga turo tayo na kabutihan at pinapakinabangan ng iba, kabilang ito sa Uh, may pakinabang sa atin sa ating mga bibingan. Mga kapatid sa Islam, mag-share lamang tayo ng mga video, mag-share ng mga kabutihan, magbahagi ng kaalaman, magbahagi ng uh, tulong sa iba. Lahat ng may pakinabang ibahagi natin, lalo na kung yung pakinabang niyan ay patungkol sa kabilang buhay. Wallahu alam wa sallallahu wa sallam 'ala nabina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh salam natin, salamin natin si Ukht Janna at si Ibrahim. Wa alaikum salam wa Ob Merga, Ob Merga. Wa salam sa iyo brother. At kay Nurin din na nananood sa Tarlac. Masya Allah, anong oras na ngayon sa Pilipinas? Tapos na ata yung sala ng Salatul Fajar. At wa alaikum salam wa rahmatullahi Kay Kakashay na nanonood sa Makkah. Masya Allah, kamusta po yung Makkah ngayon? Crowded ba dyan? Insya Allah, uh, ngayong Ramadan makapisita tayo dyan sa Makka, biid nila. Bihayaan tayo ni Allah na makapag-umra ngayong buwan ng Ramadhan. Wa'likum wa, wa rahmatullah wa barakatuh. Ito kay Samarkaz Abu Ayman, al-Islami, nanonood sa Maguindanon del Norte. At lagi po itong nanonood sa atin. At salam din kay Brother Nur Muhammad at kay Sarapey. Pay. wa rahmatullah wa Ito kay Ibrahim, nanonood sa Qatar, sa Doha, Qatar. At kay Lynn Maloloy na nanonood sa Jeddah, salam sa inyo. At kay Ifa Bustamante, mashallah, ito si sister, lagi kung uh, nagko-comment sa ating page at lagi nanonood din yan. At kay Jihada, wa alaikum salam, warahmatullahi wabarakatuh. Wa iyaki po na nanonood sa Baguio City. Uh, kamo kamusta na po yung Baguio? Yung huling punta ko ng Baguio, eh ano, hindi na malamig. Kung baga, naalala ko dati, nung doon ako, napakalamig sa Baguio talaga. At may panahon dun, napakalamig. Pero ganun pa man, Uh, malamig pa rin yung bagyo ang bagyo maatiling bagyo maganda pa rin siya walaikum salam rahmatullah brakato kay sister Aisha uh, Aguasa uh, nagtanong siya makakasira ba ng pag-aayuno ang pagpapakuha ng dugo ah hindi kapag konti lamang yung dugo eto yung tanong ng ating sister siguro uh, ano yan mag abroad siya o nag-a-apply ng trabaho ang pagkuha ng dugo kapag kaunti lamang hindi po ito nakakasira kapag di nakasira. Ang nakakasira ng dugo, yung pagdodonate, yung madaming makukunin sa'yo, yan po ay nakakasira ng dugo. wala alam. Ah, nakakasira ng dugo, nakakasira ng pag-aayon, no? malis, no? Yung pagkuha ng maraming dugo, yung pagdodonate ng dugo, yan po ay nakakasira ng fasting, pero yung uh, yung kakaunti lamang, hindi po nakakasira ng fasting yun. Wala alam. Salam kay Jamila Tablada na nanonood sa Jensen City. Masya Allah. At salam kay Aisha Riz na nagsishare ng ating live. Yan, yung pagtatag ng ating yung pagtatag sa ating mga live. Napakalaki po ng reward yan. Nung nabanggit natin kanina. Isishare mo yung mga live o kaya itatag mo yung mga uh, friends mo. Parang ngayon, highlights ba yun? Parang uh, at tapos highlights o kaya followers lahat na ng friends mo sa Facebook makakapanood o madarat na ng video na yung share napakalaki ng reward niyan kapatid at salam kay eto kay sister Jan na kay Jihada kay brother Ibrahim salam alaikum tanong ni brother Ibrahim nakakasira ba ng pag-ayon ng toothbrush hindi po hindi nakakasira ang pag toothbrush ng pag-ayon yung hindi nakakasira ng pag ang pag toothbrush pero ang gagawin mo ang ang toothpaste is kakaunti lamang. Huwag mo dadamihan yung toothpaste mo. Yan pa ang pinakamainom. Kaunti lamang talaga. Kaunti lamang ang gagamitin mo. Wa alaikum salam. Rahmatullah Kay Carlo Duran. Ah, kapilido natin ah. Masya Allah. At salam kay Masya Allah. Salam sa mga brother at sister at kay Dana Sambile, wa alaykum salam, wa rahmatullah wa din kay Anisa Nawa at kay Amra de la Serna uh, Guabar, wa alaykum salam, wa At kay Zainab Muhammad, kay Abi Wa Umi, wa alaykum salam, wa rahmatullah wa din kay Marivic na nanonood sa Dait uh, kamarines Norte, insyaAllah. So ang sabi ni Johari Abbas, wadhakir fa ina mu'minin. Ang comment niya, magpaalala ka sapagkat ik ang pagpapaalala ay nakakapagbigay pakinabang sa mga sumasam palataya, no? Tanfa. Ibig sabihin ng tanfa, nafa'a yanfa'u, nakapagbigay pakinabang sa mga sumasam palataya. No? Na, Yan ang sinabi ni Allah. Jazakallahu khairan jazakapatid sa iyong comment. At sa mga nag-comment na highlight, salamat po sa inyong lahat may tanong si, si ah, hindi, salam kay ukti Yen. Masya Allah. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh kay Brother Malik Sulaiman bin Sulaiman. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh kay sister na walang pangalan. Yung nag, uh, nagheart na kulay green. Hindi ko alam yung pangalan niya. Alhamdulillah, Juhari Abbas. Marami rin, marami natutunan sa iyo. Salamat. Jazakallah khairan jaza. Uh, obligasyon po natin yung, pagbibig, yung pag magbigay ng kaalaman at mag-share ng ating natutunan. Waalaikumsalam wa rahmatullahi wa barakatuh kay Ukhti Amara Analaf at kay Kakayara na nanonood sa Riyadh. salam sa inyo, sister at sa lahat po ng brother kay brother Abdurrahman Enkontro na nanonood sa Pagadian City Masya Allah. sa Pilipinas Kamusta sa Pilipinas? Tapos na ba yung sahur sa Pilipinas? Uh, tapos na siguro, no? Tapos na rin yung sala ng Salatul Fajar kung di ko nagkakamali وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كي برادر عبد الرحمن بن يوسف وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كي جان فيليا مايور رمضان مبارك دين سينيو كي مشكور مسابر سلام نانا نود سمانيلا سارة طيب وإياك سلام دين كي أرتون الحمد لله لا تاينة توتو kay Jemma Baviera, ba wa alaikum salam wa rahmatullah, at kay Jalila Pandodom, mashallah. Ramadan, Ramadan Karim daw, sabi ni Onyes Ruzel. Uh, siguro yung kabayan natin hindi pa... Balik Islam na ba kayo kabayan? Muslim po ba kayo? Si Onyes. Kung hindi kayo Muslim, ay magtanong lamang kayo sa atin kahit anong katanungan patungkol sa Islam ano po, para mabigyan tayo ng linaw at matanggal yung mga haka-haka o mga maling paniniwala na tumatak sa ating isipan simula nung tayo mga bata pa. Share ko lamang no, kasi sa Pilipinas, uh, nung no, hindi pa ako Muslim, kumbaga iba talaga yung takot ng mga ano eh, ng mga Kristiyano sa mga Muslim kasi dati rin akong ano, uh, Kristiyano. Naalala ko dati, eh, sa tagig ako, doon sa tagig, sa Paysto, doon ako pinanganak, doon ako lumaki. Uh, sa Pinagsama Village, Marami dati sa panahon namin, uh, mga batang hamog kung tawagin. Batang hamog. At lagi ako nakipag-away, hindi ko makakalimutan yan. Tapos, uh, mayroon silang grupo ron malapit sa signal. At ako, phase 2. May kalayuan ng konti. Kung nilulusob ko yung sila. Tapos, uso dati yung, yung batuan ng fuel box. Basta, tapos mga ice pick. Yan talaga yung araw. Kasi hindi, hindi nga ako muslim. Pero, kapag meron ako makita roon, sinasabi nila, Uy, Earl kasi. Pangalang ko Earl. Ingat ka. Ano yan? Muslim yan. Kumbaga, uh, takot ako sa bata ng Muslim. Alam niyo yun? Samantalang yung mga malalaki na no, nag-aaral ako dati, kaya ko kahit dalawa. Kumbaga kasi, normal yun eh yung ganyan, yung away. Pero kung bata lamang, sabga, si siguro mga ano yun, wala pa 10 years old, sasabihin lang sa'yo, Muslim yan. Mag-ingat ka dyan. Takot na kagad kami. Sabahan alay. Hindi namin alam. Kaya kabayan na uh, Onyes, oh, uh, magtanong lamang kayo at huwag mahiya magtanong tungkol sa Islam. At yung mga Muslim, at ang katotohanan, yung mga Muslim is friendly talaga yung mga Muslim. At gustong gusto ng mga Muslim na tinatanong sila tungkol sa pananampalatayang Islam. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kay Ukhti uh, Sadim. At kay Alma, wa salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masya Allah, lahat po ng mga aral sa Islam ay maganda. Maganda rin yung video, pero lahat ng mga aral sa Islam ay maganda. Kay Mike Torno, alaykum salam, warahmatullahi wabarakatuh, na nanonood sa Bulacan. At kay Shaimin, nanonood sa Taguig. Shymin, Janna, Nisan, mashaAllah. At sa Tagig, taga-Taguig po ako, <laughs> Wa alaykum salam, warahmatullahi wabarakatuh, kay Gemma Baviera, nanonood sa Mindoro, Philippines. At kay Abdurrahman Bin Yusuf, nanonood sa Siargao Island, mashaAllah. Meron tayong kapatid na taga-Siargao yung lagi kong ano yan ah. Nakikita sa Facebook na maganda yung lugar sa Siargao. Masya Allah, kung maging magaan sa atin, makabisita tayo dyan. Waalaikum salam, warahmatullahi wabarakatuh, kay Jola Baliwan na nanonood sa Kuwait. Kay sister at magandang gabi rin. Ah, hindi. Brother ba to o sister? Allah alam. Yan, kay Almira Lumasi na nanonood sa Sultan Mastura. Kirkir Sultan Mastura. Maguindanao del Norte. Salam po sa lahat mga kapatid. At hindi na natin na mabasa yung mga comment. Pasensya na at paumanhin. Jazakum khairan jazah. Ano pong ibig sabihin ng kunot? Sabi ni Ibrahim, ang kunot, ito yung magdudua ka after ng witir. After ng witir, magdudua ka, Allahumma, di fi man hadait. Wa fi man afait. Ito yung ginagawa ng imam ngayon buwan ng Ramadan. At uh, mayroon akong gusto sabihin, pero Insya Allah, ulitin ko, to, ulitin ko ulit sa mga ibang live natin. Ito yung unahin natin topic kasi medyo napahaba na yung live natin at hindi na ito mapapanood ng iba. Uh, payo ko lamang sa mga taga-Pilipinas, kapag kayo po ay magsasala ng tarawih, pumili kayo ng imam na yung kanyang dua sa kunot, kanatayak no na nananalangin kay Allah, nagdudua. Yung nagdudua ng kunot, mga kapatid, is pangkalahatan. Okay? Kasi marami pong imam sa Pilipinas, naranasan ko yan. Naranasan ko yan. Dati kasi kapag vacation, yung pag-aaral sa Saudi Arabia, uh, bago mag-Ramadan, wala nang pasukan. Dati, hanggang 2 sem lamang sa Saudi Arabia. Pero binago nila, ginawa na lang 3 sem. At hanggang Ramadan, may pasok pa rin kami. After Ramadan, may pasok pa rin. Dati, mula Ramadan, bago magramadan hanggang Hajj, vacation po yan ng mga estudyante sa buong kingdom. Kaya nakakapag-Ramadan ako sa Pilipinas. Pero ngayon, is pasukan hanggang ngayon. May mga imam po sa Pilipinas na ang duan nila ay pansarili lamang. Alhamdulillah, maganda yung pagbasa nilang Quran. Pero dahil sa kakulangan sa Arabic, ang kanilang kunut ay para lamang sa kanila. Halim, ang halimbawa nito yung dua ni Propeta Muhammad SAW sa kanyang mga kunot, Allahumma dini fi man hadait. Wa Allah, gabahin mo ako. Piliin mo ako sa yung mga ginabayan. Wa afini fi man afait. At iligtas mo ang aking uh, sarili sa ang mo ko sa mga kapahamakan, sa mga sakit. At marami pang dua na ang na ang dua pang kalahatan sana. Allahumma hdina. O Allah gabayan mo kami. Allah lana. O Allah patawarin mo ang mga kasalanan. Pero yung dua ng ibang imam, Allah magfirli O Allah patawarin mo ako. O Allah patawarin mo ang aking mga magulang. Allah magfirli waliwali daya At patawarin mo ang kasalanan ng aking mga mga magulang na ang dapat patawarin mo ang aming mga kasalanan, aming mga kasalanan, at kasalanan ng aming mga magulang. Ito yung dapat sinasabi ng imam. Pero may mga imam, partikular yung mga hindi nakapag-aral ng Arabic, uh, pasensya lamang po sa nabanggit natin na hindi nakapag-aral, kasi napakahalaga, napakahalaga naman po talaga ng Arabic. Napakahalaga po. Kasi kapag nagdudua ka, naitidiyan mo yung sinasabi mo. Alam mo yung sinasabi mo. Alam mo yung nilalapit mo kay Allah. Kaya mahalaga yung Arabic. Saka yung dua sa Laylatul Qadar, nalaging sinasabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma innaka innaka tu, inna tuhibbu al-'afwa fa'fu anni. Kapag ikaw ang imam, ang sabi mo, 'wag mong gayahin yung uh, gawin mong plural ang panalangin. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu fa 'anna. Sabihin mo 'anna hindi anni, O Allah, minama ikaw ang mapagpatawad. Ikaw ang pagpatawad o Allah. Ito yung panalangin. Patawarin mong aming mga kasalanan. May mga imam na sinasabi, faafuani, patawarin mo ako. Palagpasin mo ang aking mga kasalanan. Dapat, anna. So marami pong ganyan mga kapatid na ang payo ko is mag, kapag tayo ay lalapit sa o ng tarawih, tahajud, yung pupuntahan natin na masjid yung kanyang dua pangkalahatan hindi lang para sa kanyang sarili ano po hindi lang para sa kanyang sarili kasi kapag yung dua Allahummahdini fi man hadait wa'afini fi man 'afait wa tawallani fi man tawallait wa barikli fi man Kung kumaga uh, yung dua para sa kanyang lamang sarili na ang dapat ang dua para sa pangkalahatan so yun lamang ang uh, ibig sabihin ng kunot brother sana naunawaan niyo po ang inyong katanungan uh, at ang aking kasagutan Wallahu alam, ang dua after ng witir, ginagawa after ng witir. As tanong ni Hamza Jerome, wa alaykum salam, wa rahmatullahi Ustad, tama po ba na magkunot sa sala ng fajar? Uh, sa madhab ni Imam Shafi'i, sa madhab ni Imam Shafi'i, sa kanyang aral, uh, at yung mga Shafi'i, particular sa panahon natin ngayon, yung, mga, yung, ibang bansa, yung ibang bansa sa Yemen, at yung ibang mga bansa sa Indonesia at Malaysia, hanggang ngayon, kahit, kait sa Pilipinas, nagkukunot din sila ng Salatul Fajar. So sa madhab ni Imam Shafi'i, ang kunot ito po ay sunnah. No, sunna. At kapag iiwan mo ang, ang kunot ng Salatul Fajar, ikaw ay mag uh, susujud sahwi. So alhamdulillah, samadhab uh, sa po ni Imam Shafi'i, ito po ay uh, sunnah. Wallah Wallahu alam. Pero kung di ka magkukunot, Uh, mas mainam yun na hindi ka magkunot sa Salatul Fajar. Dahil si Propeta Muhammad SAW, nagkunot siya uh, sa lahat ng sala dahil nagkaroon ng yung sa Gazwa to uh, imama, maraming mga hufad, maraming mga sahaba na sa uling Quran na namatay sa labanan na ito. Kaya, kumbaga yung trahedya na nangyari is mabigat. Kaya, si Propeta Muhammad SAW ay nagkunot siya sa mga sala. Hindi lamang sa Salatul Fajar sa salatul uh, isha, sa salatul maghrib at sa mga sala siya ay nagkunot. Kaya pero sa madhab po ni Imam Shafi'i kapag ang tao ay magkukuntang salatul Fajar, uh, sa madhab ni Imam Shafi'i ang sinasabi ko, yan po ay sunnah. Wallahu alam. Uh, ang sabi ni Bin Sar Abdul Sa'id Abdul Sa'id Abdu As-Sa'id sa as -sa ano daw ang hukom ng derechong sujud so, hindi nagkunot. Wala pang problema. Kasi ang kunot, uh, ang mainam sa Ramadan, minsan magkunot, minsan hindi magkunot. No? Sa buwan ng Ramadan. Magkunot at hindi magkunot. Yan po ang ginagawa ni Propeta Muhammad SAW. Hindi yung naka, buong Ramadan nagkukunot ka. Minsan magkunot ka at minsan wag ka rin magkunot. At kapag sa last 10 days, ang payo rito, sa odd numbers, mainam, ang mainam dito is magkunot ka at 21 23 25 27 29 yan magkunot ka sa mga oras na yan sa gabi ng Laylatul Qadar wallahu alam wa alaykum warahmatullahi wabarakatuh kay Vivian uh, memo uh, kay Vivian memo uh, melomida At kay Rahma wa alaykum warahmatullahi wabarakatuh na nanonood sa uh, Rahma Tahir from Tagolan Misamis Oriental Masya Allah, ang layo niya na. Salam po sa lahat ng mga bumati, kay Dolores, kay Marcaz Abu Ayman, at kay Naya Macbantong, uh, kay Farida Samal, kay Royda Yusuf, at kay Malak Angel, na nanood sa Qatar, kay Salman. Salam po sa inyong lahat. Insya Allah, subhanahu wa ta'la, ishare po natin ang video na ito. Ang dito na lamang, ito, uh, may tanong, pwede bang magkunot ng sariling lingwahe? magkunot ang sariling lengguahe. Yan ang hindi ko alam. Magkunot ang sariling lengguahe. Uh, hindi ko alam. Allah alam. sa uh, sandali lamang, no? Uh, ngayon lang ako naka-encounter -naka ng tanong na yan. Ha? Pero ang dua, ng, pag ikaw ay nakasujud, pag ikaw ay nakasujud, uh, pwede kang magdua ng Tagalog o sarili mong lingwahe. Kasi Sister Naila, uh, ate po yun ang classmate ko na si Saifullah Sibayan, na Tagan, Tagadabaw City. tat i-research natin ngayon, Uh, sa tanong kasi, pwede raw ba magkunot ng sariling lingwahe? Al-kunot, hal Ah, eto po. Ito yung sagot. Ang dua sa kunot. Hindi po pwede magdua sa kunot kapag ano, ng hindi uh, lukot al Arabiya. Kapag kunot, no? Pero kapag nakasujud ka, ito yung sinabi natin, mahalal khila, pero pwede po siya. Kapag ikaw ay magsasala ng Pero kung hindi kaya, ito yung sabi talaga, i-summarize natin sa kunot, uh, sa tanong ng ating sister, pwede rin ba magduan ng kunot sa sariling lingwahe? Kasi nag-iisa lamang siya. At uh, May mga nagsabi na pwede, pero may mga nagsabi na hindi pwede talaga. Ang, ang karamihan sa mga scholars nagsasabi na hindi maari magdua sa kunot sa kunot no ng hindi Arabiya kasi may dua talaga specific na dua na na lugatul Arabiya Heto po wallahu alam pero tulad tuloy na sinabi natin may mga nagasabi na pwede may nagasabi na pwede ang mainam sister is ah uh, tawag dito i-arabic natin ang dua at isaulo isa ulo kasi napakadali lamang wallahu alam Masha Allah, yung sister natin, kumbaga masigasig magsaliksik ng kaalaman para sa pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala kaya siya nagtatanong ng ganyan uh, may dua ba para makaiwas sa mga taong nakakasiyar ng pag-aayuno anong dua sister dua kumbaga una magdua kay Allah kahit dua kahit tagalog lamang oh Allah ilayo mo ko sa mga taong nakakapahamak sa akin kahit Tagalog lamang walang problema rin kasi alam naman ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga salita. Magdoa po kayo na na, protection na niya kayo, pangalagaan niya kayo at ilayo kayo sa mga tao na nakakahina ng inyong pananampalataya. Salam kay Fax uh, Mandag na nanonood sa Tanay Rizal. Uh, hanggang dito na lang mga kapatid. Jazakumullah khairan jaza. Ganti pala na tayo ni Allah subhanahu wa ta ta'ala. Insya subhanahu wa ta ta'ala. Ito Binsar. Salam sa iyo Binsar na nanonood sa kirinyo. Abi nyo. Kay Binsar. Insya Allah subhanahu wa ta ta'ala. Salam kay tita Hamsinira. Tutok. Masya Allah. Kailan po tita magpapa-iftar dito? Sa mga estudyante. Masya Allah si Sister Hamza Nira nakasama po namin ng Hajj Jazakallah khairan jaza. Kailan po kayo magkapa iftar sa mga estudyante? PM lamang uh, Insya Allah makita kita po tayo muli at pasensya na sa mga kapatiran natin na hindi nasagot ang ating katanungan at sa mga sa mga nagbumati ng salam pero salam sa ating lahat yan salam kay Sister Pharmacist uh, kay Bernadette Tria, masya Allah sister na yan, nag-ayuno, nag -ayuno. Nag -ayuno. Nag po sila ng kanilang family last, uh, last two years ako, two years ago, kundi ako nagkakamali. At masya Allah, mayroon siyang anak ngayon na nag aaral sa Baguio. Buong pamilya sila nag sa online, kasama yung kanyang asawa. Alhamdulillah, online sa ating live, uh, sa Zoom. At ngayon sila ay nanatiling matibay sa kanilang pananampalataya. Ano po? Sa kanilang pananampalataya sila mag-asawa at kanyang mga anak at meron siya kanyang anak na nag-aral sa Al-Ma'arif sa Baguio. Alhamdulillah. Salam po sa inyo. At salam sa lahat ng kapatiran. Uh, InsyaAllah po, kita-kits tayo bukas. Bidnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.